Punta tayo sa KineMaster. Open natin yung KineMaster. Kung ano yung pronunciation nyo, yun na yun. Open natin. Gagawa tayo ng create new tayo. Create new. Next. Tapos ang gagamitin natin is white background. Yan. White background. Layer. Ito tayo sa text. Pwede nyo i-apply sa channel name nyo mga karabas. Lalagay ko is animals. Dahil animals. Pwede rin channel ninyo, pwede yung personal picture nyo, o kung ano yung favorite ano nyo na animals o ano man bagay. Dapat mga karabas may na-download na kayo na pictures na HD. Magano tayo ng style ng text. Gagamitin natin is itong Roboto black. Palit tayo ng kulay black. Yan. Lakyan pa natin konti. Tapos maglalagay tayo ng outline. Depende sa kung ano yung gusto nyo. Kulay. Palit tayo ng kulay. Itong light gray. Check natin. Palitan pa natin. Medyo lighten pa. Yan, ayos. Tapos adjust na ito yung mga karabas hanggang dito sa dulo. Tapos lalagay na natin yung yung na-download na pictures ng animals. So ako may na-download na. Yan, meron na. So ilalagay natin yan mga karabas. Check nyo dito sa opacity. Yan, yung hindi siya dapat lalagpas. Adjust natin konti. Maliit naman. Balik natin 100%. Punta tayo kay binding. Lighten. Palit tayo mga karabas di kumra. Malaki masyado. Malaki masyado. Dapat pala pa tayo.
Ayan mga karabas, nalagay na. Binding pa rin. Lighting. Yan. Binding pa rin. Lighting pa rin. Pwede nyo i-adjust mga karabas kunti, makita yung ano. Uy. Yan. Lagay tayo ulit. Lighting pa rin ulit. Madali lang ito mga karabas gawin. Gagawin nyo lang is mag-download na kayo agad ng mga animal pictures gusto nyo ilagay. Mabilis na, maganda pa. Si Tiger, Eye of the Tiger. Eye of the Tiger. Lapit na matapos mga karabas. Meron naman ito kaya dapat pala patayo yung maliit lang yung picture niya paba. Palitan natin to. Mayroon na pala si Tiger. Mayroon na pala. Palitan natin. Mayroon na palang Tiger eh. Sino wala? Si Cheetah mayroon na. Ito. Si Leopard. Binding pa rin.
Yan mga karabas, ayos na. Bilis lang. Habaan nyo to. Dapat mga karabas, mahaba. Sasagad natin yung ano ng bawat ano. Sasagad nyo to para ano siya full video na mayroong ano ng animal sa lahat ng letters dapat nakasagad siya. Lalo yung mga favorite pet nyo yan, mga aso, pusa. Yan mga karabas, dapat nakasagad siya. Pantay-pantay. Mapansin niyo pag hindi nakasagad, may mga may walang nakalagay na ng animals. Dapat nakasagad siya. Nagalaw si Fox. Alis natin. Pwede nyo lakihan mga karabas, depende sa gusto nyo. Yan mga karabas, pwede nyo na i-save. Animal Text. Pwede nyo i-apply yan sa YouTube channel nyo. Kung ano yung gusto nyo, lalo na yung favorite pets nyo, pwede nyo i-apply yan. Tapos pwede na i-save. Nalay tayo music pala. Yan, pwede na i-save. Tapos